Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kakilala ng tiyuhin ko na itago na lang natin sa panghalang Elias. Taong 1975, Jordan Guimaras. Itong mga panahong ito, isang trabahador sa isang pataniman ng mangga, itong si Elias. Bagaman nakapagtapos ng pag-aaral, ay mas pinili niya ang maging isang tagapangalaga ng manggahan ng kanyang tiyahin na noon ay nasa ibang bansa. At bilang pinagkakatiwalaan ng kanyang tiyahin, walang ibang inaatupag itong si Elias kung hindi ang mag-isip ng mga pamamaraan para mas mapaunlad ang pamumunga ng mga puno ng mangga. At dahil sa sobrang abala siya sa kanyang mga ginagawa, ni hindi na sumagi sa isipan niya ang mag-asawa. Nasa edad 35 na siya at ni minsan ay hindi pa ito nagkaroon ng kasintahan. Magandang lalaki itong si Elias. Sa katunayan, marami ang mga kababaihan sa kanilang lugar ang nagkakagusto sa kanya. Pero hindi niya binibigyan ng pansin ang mga ito. Hindi naman sa pihikan siya, kundi masyadong okupado ang isipan niya sa kanyang mga tungkulin. Minsan isang hapon, habang nagpapahinga ang mga tauhan niya, ay nilapitan siya ni Mang Ampo, isa sa mga pinagkakatiwalaan niyang tauhan. Toto Elias, kumusta ka naman? Mukhang maganda ang pamumulaklak ngayon ng mga puno ah. Ang galing mo talagang mag-alaga. Buti pa ang puno ng mangga. Paano pa kaya kapag nakahanap ka na ng mapapangasawa mo? Wika ng matanda habang papaupo sa tabi ni Elias. Si Mang Ambu talaga nagpapatawa, oo. Wala pa po sa isip ko mag-asawa eh. Marami pa akong dapat asikasuhin dito. Tugon ni Elias. Ngumiti lang naman ang matanda at hinawakan ang balikat ng binata. Sa tamang panahon, Elias, makikita mo din ang tamang babae na magpapahinog ng mangga mo. O sige to, Elias. Babalik na muna ako sa trabaho. Wika ng matanda habang pasipol-sipol na lumalakad papalayo. Agad naman ding tumayo si Elias at pumasok sa loob ng kanyang opisina. Pagkaupo niya sa lamesa niya, ay dumating naman ang kanyang sekretarya. May kasama itong isang lalaki na nasa edad 40. Ayon sa sekretarya, naghahanap daw ng trabaho ang taong yon at nagbabakasakali na matanggap sa farm ni Elias. Tinanong ni Elias kung ano ang alam niyang trabaho. Nagsalaysay naman ang lalaki na nagngangalang Ringo. At ayon sa kanya, dati siyang sikyo sa isang pagawaan sa Maynila. Umuwi siya ng probinsya sa kadahilanang nagtanggal ng mga empleyado ang kumpanyang pinapasukan niya. At sa kasamaang palad, ay isa siya sa mga natanggal. Bukod sa pagiging sikyo, ay dati din pala itong militar. Pinagmasdan ni Elias ang lalaki. Noong una, ayaw pa sana niya itong tanggapin. Ngunit sinabi nito na may inaalagaan siyang anak na may sakit. At doon nagbago ang isipan ni Elias. Likas din kasi ang pagkamatulungin kay Elias. Kaya kaagad niyang pinapirma ng kontrata yung lalaki at binigyan ito ng uniforme bilang isang sikyo sa farm na yon. Oh, Kuya Ringo, eto na po ang uniforme ninyo. Pwede na po kayo magsimula kung kailan ninyo gusto. Pero bago yan, gusto ko po sanang ikutin ninyo ang buong farm kasama si Mang Ambo. Wika ni Elias. At agad naman itong ipinatawag ang matandang katiwala. Inutusan niyang ilibot si Ringo sa looban ng farm.
Pagkatapos mag-ikot nung dalawa, ay pinagpahinga na muna ni Elias si Ringo sa kadahilan ng gabi ang magiging trabaho nito. Bukod kasi sa mangga, ay may iba pang pananim sa farm na yon. At may mga baka, baboy, at napakaraming kambing sa lugar na yon. At maniwala kayo o hindi, ang mga ito ay pinababayaan lamang na pagala-gala sa buong farm. At sa tagal na ng mga itong pagala-gala, ay nakapagparami na sila. Napapaligiran din ng bakod ang mahigit 10 hektaryang farm. Kaya hindi basta-basta nakakalabas ang mga hayop upang maminsala sa mga katabing taniman. Doon na din natutulog sa farm itong si Elias kasama ng ilan sa kanyang mga tauhan. At tuwing hapon, pagkatapos ng trabaho ng mga ito, ay nagpapabili si Elias ng alak. Nakaugalian na din kasi ng mga tauhan niya na uminom tuwing 5:00 ng hapon. Alak 5, ika nga. Masaya ang mga tauhan niya sa farm na yon at masasabi niyang gustong-gusto ng mga tauhan niya ang kanilang ginagawa. Sa kadahilanang sa tuwing magtatrabaho ang mga ito, ay kitang-kita sa kanila ang pagiging masaya, kahit gaano pa kabigat ang mga trabaho. Isang gabi habang nag-iinuman ang mga tauhan ni Elias, ay nakita niyang palabas ng tinutuluyang kwarto itong si Ringo. Nakasuot pa ito ng uniforme at naghahanda na upang mag-ikot sa buong farm. Nang bigla siyang tawagin ng isa sa mga tauhan ni Elias. "Ay Ringo! Halika muna rito! Maaga pa para maglibot. Maupo ka muna dito pre. Shot ka muna!" Anyaya nito. Lumapit naman si Ringo at tinugon ang sinabi ng lalaki. Pasensya na po ah. Bawal po kasi sa akin ang alak eh. At isa pa, hindi po ako pwedeng uminom sa ganitong oras. Nakangiting wika ni Ringo. At dahil medyo nakainom na yung lalaking yon, tumayo ito at habang tumatayo, ay ibinagsak nito ang basong iniaabot niya kay Ringo sa lamesa. Nilapitan nito si Ringo at laking gulat ng lahat nang bigla niya itong sitahin. "Alam mo bang kapag ako nagyayaya walang tumatanggi? Baguhan ka lang dito kaya makisama ka!" Wika ng lalaki. Pinagmamasdan lang ni Elias kung ano ang magiging reaksyon ni Ringo sa kinakaharap nitong sitwasyon. At laking gulat niya nang lumapit ito sa lalaki at nagsalita ng, Pare, di ba sinabi ko na hindi ako umiinom? Kaya pakiusap, huwag naman sana kayong mapilit. At intindihin nyo na may trabaho pa akong dapat asikasuhin. Wika nito. At nang akmang tatalikod na sana, ay bigla naman siyang hinatak ng lalaki sa kanyang damit. "Abay taran! Kapali!" Wika nito sabay unday ng suntok kay Ringo. Napatayo na si Elias upang pigilan ng kanyang tauhan, ngunit pinigil siya ni Mang Ambo. Hayaan mo lang to. Nang maturuan ng leksyon niyang si Peling. Sumusobra na din ang ugali niyan eh. Wika ni Mang Ambo na ipinagtaka naman ni Elias. Nag-aalala siya dahil baka pagtulungan si Ringo ng mga kasama ni Peling. Pero Manong, baka kasi pagtulungan siya ng... Hindi na natapos ni Elias ang sasabihin niya dahil biglang pinilipit ni Ringo ang kamay ni Piling na nakahawak sa kwelyo ng damit nito. Napaluhod sa sakit si Piling at habang ginagawa niya ito ay sinugod naman siya ng 2 pang kasama ni Piling mula sa likod. Binitawan niya si Piling at pinagtatadyakan ng mga lalaking yon. At pagbagsak ng 2 lalaki ay nilingon ni Ringo ang iba pa nitong kasamahan na agad namang nagsipag atrasan. Ngunit sadyang matigas ang ulo nitong si Piling. Tumayo pa ito at kumuha ng isang bote
upang ihampas kay Ringo. At sa pagkakataong yon ay sumigaw na si Elias. Piling! Tama na yan! Ngunit hindi nakinig si Piling at binasag pa nito ang bote at iniambang isasaksak kay Ringo. Nasalo naman ito ni Ringo at pinilipit ulit ang kamay ni Piling. Sa pagkakataong yon, binalian na siya ng kamay ni Ringo. Nagsisisigaw sa sakit si Piling at si Ringo naman ay agad na ding umalis para mag-ikot na sa paligid ng farm. Toto Elias, pasensya na po kayo sa kaguluhan ha. Wika nito habang papaalis. Hinayaan na lamang siya ni Elias. Agad namang sinugod sa ospital ang namimilipit na si Piling. Kakaiba itong sikyo mo, Elias ha. Wika ni Mang Ambo. Oo nga, Manong. Wala akong masabi. Wika nito at inutusan ang mga tauhan niya na iligpit na ang kanilang pinag-iinuman at magsiuwi na. Kinabukasan, kinausap ni Elias si Ringo. Humingi ito ng tawad sa sikyo niya dahil sa inasal ni Piling. Wala po yun, boss. Wala po kayong kasalanan. Tugon nito. At maya-maya pa, dumating si Piling na nakabenda ang kanang kamay. Lumapit ito sa dalawang nag-uusap. Ringo, pasensya ka na kagabi ah. Di ko na nakontrol ang sarili ko eh. Naparami yata yung inom ko. Wika nito habang nagkakamot ng ulo. Ayos lang. Pasensya ka na din ha. Kumusta naman ang kamay mo? Ayos lang ba? Tugon nito kay Piling. O siya, maiwan ko na kayo. Mag-usap muna kayo at may pupuntahan lang ako. Wika nito sa dalawa. Napagtanto ni Elias na isang mabuting tao itong si Ringo dahil hindi man lang ito nagtanim ng galit kay Piling sa kabila ng ginawa nito sa kanya. Sa halip ay humingi pa ito ng tawad dahil sa pinsalang naidulot niya dito. Laking gulat na lamang ni Elias na naging magkaibigan na itong si Piling at si Ringo. Madalas niyang nakikitang magkasama ang dalawa habang nagtatawanan, kung minsan ay sabay pa ang mga itong nag-iikot sa paligid ng farm. Isa din kasi sa mga sikyo itong si Piling. Hindi akalain ni Elias nang dahil sa pangyayaring yon ay mabubuo ang kakaibang pagkakaibigan ng dalawa. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi inakala ni Elias na may mangyayaring hindi maganda sa loob ng kanyang farm na nakapagpabago ng tuluyan sa buhay niya. Isang gabi habang nakaupo sa labas ng opisina niya itong si Elias, ay bigla na lamang siyang nakarinig ng sunod-sunod na putok. Kaya napatayo siya at ilang sandali pa ay nakita niyang humahangos papunta sa kanya ang isa sa mga sikyo niya. To! Napasok tayo ng mga magnanakaw! At nabaril po nila si Piling! Malubha po ang tama niya! Wika nito. Nataranta naman itong si Elias at agad na ding tinungo ang lugar ng pinangyarihan. Nakita niyang nakahandusay sa lupa si Piling. At bumubulwak ang dugo nito mula sa tama nito sa kanyang leeg. Pinipigilan ni Ringo na magsalita ang kasama niya dahil sa tuwing magsasalita ito ay siya namang pagbulwak ng dugo mula sa sugat nito. Hanggang sa tuluyan na itong binawian ng buhay. Nang sumunod na araw, nagpasya si Elias na doon iburol sa farm ang bangkay ni Piling sa kadahilanang wala din itong pamilya. Tanging mga katrabaho na lamang niya ang tanging itinuturing niya ng mga kapatid. Isa pong malaking kawalan si Piling sa atin, Mang Ambo. Nawalan tayo ng isang napakasipag na tauhan.
Wika ni Elias habang nakadungaw sa kabaong ni Piling. At matapos na nga nilang tingnan ang bangkay ni Piling, kaagad na din silang naupo. Hanggang sa unti-unting nakaramdam ng antok si Elias at nakatulog ito sa kanyang kinauupuan. Unang araw pa lamang ng burol, kaya wala pang masyadong tao ang pumupunta. Si Mang Ambo naman, umuwi sa kanila saglit upang magpalit ng damit. At tanging si Elias at ilang katao lamang ang nandoon. Habang natutulog si Elias, ay bigla naman siyang nakaramdam ng isang malakas na kalabog. Hindi niya ito tiningnan sapagkat inakala niyang dulot lamang ito ng mga nahuhulog na bunga ng mangga. Kaya nagpatuloy siya sa pagtulog. At laking gulat na lamang niya nang bigla na lamang siyang nakarinig ng pagsigaw mula sa isa sa mga tauhan niya. Nang iangat niya ang kanyang ulo, nakita niyang nakataob na sa sahig ang kabaong. Dali-dali niya itong nilapitan para sana isaayos. Ngunit laking gulat niya nang maitihaya niya ito. Walang laman ang kabaong. Hinanapan nila sa buong paligid ang bangkay ni Piling, subalit wala na ito. Hindi sila makapaniwala sa mga nangyari. Ipinag-utos din ni Elias na libutin ang buong paligid upang hanapin ang bangkay ni Piling dahil may mga sabi-sabing nagkalat daw ang isang lahi ng aswang sa lugar na kung tawagin ay asbo. Ang mga asbo ay isang uri mula sa pamilya ng mga aswang na may kakayahang magpalit ng anyo sa isang aso. Ang pangunahing kinakain ng mga ito ay yung bangkay na kakalibing o yung mga ibinuburol pa lamang. Ngunit nabigo na silang hanapin ang bangkay nito. Wala din silang nakita kahit sa mga karatig na farm. Kumalat ang balitang yon sa buong probinsya na may isang bangkay na maaaring tinangay ng mga asbo. Ngunit mali pala ang akala ng lahat. Makalipas ang ilang buwan pagkatapos ng pangyayaring yon, ay may napabalitang mga namamatay na tao sa paligid, dulot ng pagkasakal. Walang sugat ang mga ito at tanging ang mga marka ng kamay lamang sa leeg ng biktima ang tangi nilang nakikitang dahilan ng pagkamatay. Mahabaging Diyos, ano na ba ang nangyayari sa bayan natin? Katapusan na ba ng mundo? Wika ni Mang Ambo habang nagsasalansan ng mga bunga ng mangga sa isang kaing. Nagkataon lang siguro ito, Manong. Baka may mga siraulo lang dyan na talagang uhaw sa pagkitil ng buhay ng iba. Tugon naman ni Elias. Sana nga ganun lamang. Pero, alam mo ba ang totoo, Elias? Na ang mga namamatay ay kadalasang kalalakihan? At hindi lamang basta lalaki ang mga ito. Mga malalaking tao pa. Ang huling biktima ay ang commander ng mga tanod sa kabilang barangay. Wika ni Mang Ambo. At alam ni Elias kung sino ang tinutukoy ng matanda. Ang taong yon ay si Teban. Isang napakalaking tao ni Teban. Kaya alam niyang hindi basta-basta mapapatay ng sakal ang taong yon. Maliban na lamang kung higit na malaki at mas malakas sa kanya ang may gawa. Isang bagay na naging ang mga kapulisan sa lugar na yon ay lubhang naguguluhan. Hanggang isang araw, habang naglilibot si Ringo sa paligid ng farm, ay may namataan siyang isang taong nakaupo sa gilid ng sapa, na tila abala sa kung anuman ang kanyang ginagawa. Agad niya itong nilapitan sa kadahilanang nakapasok na ito sa bakod ng farm. At paglapit niya dito, agad niya itong tinanong kung sino ito at kung ano ang ginagawa niya sa lugar na yon. Ngunit hindi ito sumagot.
At nang makalapit na siya ng husto, ay nakaamoy siya ng napakabahong amoy. Amoy yon ng nabubulok na laman ng tao. At habang papalapit siya sa taong nakaupo sa gilid ng sapa, lalong lumalakas ang masangsang na amoy. Hanggang sa hinawakan niya ang balikat ng tao at agad naman itong napalingon sa kanya. Laking gulat ni Ringo dahil naaagnas na ang mukha nito at ang nakita niyang pinagkakaabalahan nun ay isang patay na baboy. Kinakain niya ito. Kitang-kita ni Ringo ang pagnasab niya ng laman loob ng baboy at paglunok nito. Direkta naman itong lumalabas sa butas nito sa kanyang tiyan. Nangilabot si Ringo sa mga nakita niya at dali-daling umatras at tumakbo. Agad naman siyang hinabol ng nilalang, kung kaya habang tumatakbo ay pinapuputukan niya ito. Sa kabilang dako naman ay narinig nila Elias ang mga putok ng baril. Kaya agad na din nila itong pinuntahan upang siyasatin. Nang masalubong nila si Ringo, ay humahangos ito. Ringo, ano nangyari? Ba't ka nagpaputok? Tanong ni Elias. Elias, may maranhig! Takot na sigaw nito. Huminahon ka lang, Ringo. Anong sinasabi mong maranhig? Nasaan? Wala namang nakasunod sa'yo ah. Wika ni Mang Ambo. Maniwala kayo, Manong. Kitang-kita ng dalawang mata ko kung paano niya ngasabin yung isang patay na baboy. Naroon sa bandang sapa ang naiwang katawan ng baboy. Kung hindi kayo naniniwala sa akin, puntahan natin. Wika nito. At agad na din nilang pinuntahan ang sinasabing lugar ni Ringo. Pagdating nila sa lugar, ay nakita nga nila ang patay na katawan ng baboy. Nawakwak ang tiyan at wala na ang mga laman loob nito. Halos maduwal-duwal si Elias sa kanyang nasaksihan. Agad na siyang tumakbo pabalik sa kanyang opisina sa kadahilanang hindi na kinaya ng kanyang sikmura ang kanyang nakita. Agad naman siyang sinunda ng dalawa. Mang Ambo, Gringo, ayoko munang lumabas ang balitang ito dahil baka magsipulasan ng mga tauhan natin. Panahon pa naman ang paggapas ng mangga. Ayokong mataranta ang lahat. Wika ni Elias. At yun nga ang ginawa ni Mang Ambo at ni Ringo. Subalit, bilang paghahanda, ay inarmasa ni Elias ang lahat ng kanyang mga sikyo. At nung magtanong ang iba pang mga trabahador kung bakit niya ginagawa yon, sinabi na lamang ni Elias na ayaw niyang mapasok sila ng mga magnanakaw, na agad namang pinaniwalaan ng mga tauhan niya. Sa kadahilanang napakarami nga namang magtatangkang magnakaw sa manggahan nila sa tuwing magpapaani sila. Simula ng araw na yon, ay gabi-gabing nagroronda sina Ringo at Elias. At isang gabi, kagaya ng inaasahan nila, ay nasumpungan nga nila ang sinasabi ni Ringo na maranhig. Habang naglalakad si Elias sa likurang bahagi ng manggahan, ay nakita niyang may kung sinong naglalakad na nakasuot ng puti. Pinailawan niya ito ng flashlight, pero ni hindi man lang ito tumingin sa kanya. Nagpatuloy lang ito sa paglalakad at napansin ni Elias na iika-ika itong maglakad. At dahil sa hindi siya nito pinapansin, ay nagpasya siyang lapitan ito. At laking gulat niya dahil nakilala niya ang taong yon. Yon ay walang iba kung hindi si Piling. Halos manayo ang lahat ng balahibo ni Elias sa nakita niya. Ni hindi niya magawang iangat ang kanyang barel para paputukan ito. Hanggang sa tuluyan itong lumampas sa kanya. Hindi pa din siya makapaniwala sa nakita niya
na ang nawawalang bangkay ni Piling ay naging isa palang maranhig. Pero pinili na lamang niya ang manahimik. At dahil dito, kumalat ang balita na may mga magnanakaw na namamatay sa paligid ng kanilang manggahan. At ang mga ito ay kilalang talamak na magnanakaw sa mga taniman sa paligid. At dahil doon, napagtanto ni Elias na kahit sa kabilang buhay, ay patuloy pa ring ginagampanan ni Piling ang kanyang tungkulin. Ang pangalagaan ang tanimang tumanggap sa kanya bilang pamilya. Sa kasalukuyang panahon, ay usap-usapan pa din ang tungkol sa pangyayaring ito. Walang nakakatiyak kung napatay na nga ba nila at nailibing na ulit si Piling. Pero isang bagay lang ang tiyak kay Elias. Yun ay nung minsang nakita niya si Piling na naging isang bantay na maranhig. Okay, shoutout muna tayo para sa mga nag-comment sa pinned comment. Andyan sina Archie Divino, Glenn Gaming, Richel Banyaga, Jack Cole, Andy Boy CM, AJ The Pineapple, Shaira Duran, Steffi Jane Park, Beltran Dalen Jr., Sharon Retizo, Miss Cruzeth, Anthony Zamora, Glenda Capasio, Luna Ray Gaviola, Marife Gavil, Dazzle Works, Jage Gregorio, May Alafel Dimal, Sherbet Brown, Erickson Melendez, Doug 08, Joseph De Malalulan, Rhea May Anala, Jenny Grace Blanco Vidal, Jennifer Abela, Bualan Dexter, Fatima Naula Abubakar, Krishna G, Richard Rivera, 213 Maestro Beats, Cairo Pisan, Michelle Lopez, Lulu Kiza, Inorin, Elsa Rojales, Skynika Elisterio, Curiosity Pauline, Krisa Faith Mirasol, Alina Ventura, Fernando Tanoan, Mary Ann Calma, Jasmine Velarisco, Jordan M. Ikawat, Zephyr, Amboys Vlog, Arnie Roperos TV, Christian Solera, John Carlos Santos at kay Remalyn Manera. Yan, maraming salamat sa inyo. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat ulit.